Welcome to my vlog. Today is March 3, 12:37 in the Middle East. Ayan, dasal na nila. Dasal nila dito guys pag ganitong oras. Still Ramadan pa rin. Pa-like naman ang aking live mga kapatid. Tahimik ngayon. Kanina lang nagliliparan na naman yung mga drones. Ini-intercept yung mga drones na galing sa Iran. Maya-maya na naman. Kanina talaga guys, madaling araw hindi ako makatulog. These are still in Dubai. How are you doing? Mary's home. Hello, how are you, my friend? I'm good. Thank you so much. Kati. Ay, si Catherine. Thank you sa inyo guys. Please like my live. May mga lumilipad. Kaya maingay-ingay na naman. Paki-like na lang ng aking live guys. Ramadan pa dito guys, Ramadan. Ayan o, naririnig nyo guys yung lumilipad na naman. Masyadong maingay sa kalangitan. Kaninang madaling araw, alas 2:30. Talagang ang maingay yung mga cellphone dahil sa mobile alert. Ang dami, sobrang ingay sa madaling araw dahil nga inaatake na naman dito. Mabuti na lang magagaling din at nakahanda yung UAE sa pag-intercept ng mga drones na galing sa Iran. Okay, Marie, thank you for the support. Nasa Abu Dhabi ako guys. Malapit kami sa kampo ng mga sundalo ng Amerika. Kaya malakas yung dito mo maririnig yung dagundong ng bintana, ng wall ng bahay dahil nga malapit lang kami. Pag may umano doon sumabog, may malaglag, may sabugan sa taas, dinig na dinig talaga. Thank you kay Marie. Thank you Kat. Nandito kami ngayon sa bahay ng amo ko, sa bahay ng mama ng amo ko. Tinadalaw niya yung mama niya. Oo sis, palagi naman nagpe-pray. Kasi yun lang yung makakasangga lang sa atin. Yes, oo, ang embassy natin ay naka-ready naman. Pero okay naman, safe naman dito sa Middle East. Yun lang, sabi nila pagka
kumampi daw yung China sa Iran. Malaking gulo talaga yun. Oo. Nakaready yung gamit ko, dala-dala ko lang sa sasakyan. Para just in case may mga madaling alam nyo yun. Pero naman, sabi ng government dito, kontrolado naman daw nila ang sitwasyon. Ayan o, naririnig nyo yun. Nagliliparan na naman sila. Thank you, Naismile. Thank you so much. Ayan o. Thank you for the support. Kasi sabi nila, lagi mo daw dalhin yung personal, yung importanteng kagamitan mo. Kasi hindi natin alam. Kahit pasabihin na kontrolado ng gobyerno, hindi natin alam mangyayari eh. Diba sis? Dala-dala ko palagi. Passport. May may bag naman ako lagi sa sasakyan. Thank you, Nick. Yes, sis. Meron ako, sis. Kasi galing ako sa embassy nung last month. Galing ako doon. Nag-renew ako ng OWA membership ko. Ayun. Meron ako palaging copy sa emails at sa USB. Yung USB ko na dala-dala ko palagi sa pouch, sa bag na maliit. Tingnan, naririnig nyo ba yung lumilipad? Saan siya sis? Babysitter. May kapatid din ako dito eh. Nasa siya, medyo malayo dito sa akin. Nasa 1.5 hour ang biyahe papunta sa kanya, sa lugar nila. Thank you sis Kimari. Thank you. Take care, sabi ni Nismile. Thank you, Nismile. Thank you, sis. Thank you so much. Maya-maya ay uuwi na din. Later, we'll go home. We're here in the house of grandmother. We visit the grandmother. Every day we are here to visit the grandmother of Mama. Kumusta? Hello everyone. Ayan, natahimik na. Sometimes too noisy. I don't know when it will be finished. Thank you for the support, guys. Thank you so much.
Okay guys, I will end up na my live because I'm going to travel. I'm going to house na. Thank you for the support guys. Thank you so much. I'll update soon. Thank you. Smile, thank you. SK Marie, thank you, thank you. Thank you so much. Bye bye.